Mga kapatid, pagpalain tayo ng Diyos. Magandang araw po sa ating lahat. Sa ating pagpapatuloy ng pagninilay ukol sa banal na misa, kung nung nakaraang video ay atin pong binigyan ng tinatawag na overview na pagninilay, yung tugon ng tao doon sa paanyaya ng pari sa matapos ang pag-aalay sa panalangin, ay ngayon naman ay ating pagninilayan yung mga katagang sa kabutihan niya at karangalan. Kasama din po ito ng panalangin. No? Tanggapin nawa ng Panginoon na paghahain sa iyong mga kamay sa kabutihan niya at karangalan. Okay? At sa ating kapakinabangan. Okay? Yun po, mga katagang yon. Sapagkat dito po una makikita natin yung kabutihan at karangalan ng Diyos. Napakaraming kabutihang ipinapakita ang ating Panginoong Diyos, no? Sa kasaysayan ng Israel, simula nung tayo lalangin at pagkatapos hanggang sa kasaysayan ng Israel sa Lumang Tipan, at pati sa pagdating lalo na ng ating Panginoong Jesucristo at sa kasaysayang ito ng simbahan, no? Na napakabuti ng Panginoon sapagkat nilalang niya tayong mga tao, at kahit nga ang lahat ng tao ay binibigyan niya ng pagkakataon, Kristiyano man o hindi, na kung gagamitin yung isip ay at magiging bukas ang puso, ay mapapagtanto nila na mayroong Diyos, no? At gayon din yung karangalan ng Diyos, no? Sapagkat itong karangalan na ito ay nagpapakita sa atin na siya ay talagang Diyos, no? Na kinakailangan siya igalang dahil meron siyang dangal na dapat igalang, na dapat pagpitaganan, na sana ay atin itong napapagtanto sa bawat pagkakataon na tayo nasa kanyang presensya. Pagpalain tayo ng Diyos.